nga makita digiti banag nga inat iburay tapno di kasta apo ket ma-edify kami amin. Mablessan kami kada iti mensahe itang arabi. In Christ's name we pray. Amen and amen. Okay, we have 22 as of. Praise the Lord. So, nandito na sila. Mayan, bumati ka, Mayan. Bati. Go ahead. Mayan. Hello po. Okay. Doc Lester. Okay, bumati ka, Lester. Hello po, Pastor. Alright. Malinis ba yung reception? Malinis ba yung reception dyan sa inyong lahat? Yes po, Pastor. Yes. Oo. You can pwede niyong i-sign ng ganyan. Meron ba dito? Meron bang ganyan? Thumbs up dito sa Zoom? Meron? Okay. There you go. Oo. Rain, good evening. Bumati ka, Rain. Rain from... Hello, Pastor. Hello po, brothers and sisters. Yes, good evening. Praise the Lord. Po. It's a blessing that we could all come together and see each other. Ayan. Uri kastilang tiwaiting ang mga pagkikita, mga pagtutuntong. Okay? Sino pa ang hindi pa bumabati dyan? Ha? Isagani, wala ka pang audio. Romel, wala pa kayong audio. Wala pang audio. Alright? So, praise God. Life is good because God is good. Life is full of hope because our God is faithful. Let's sing that song, They That Wait Upon the Lord. Ako lang ha, nakamute kayong lahat para hindi mag-agaw yung ating sounds. Okay? But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord, to pray. The day that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord, to pray. All right. So, welcome to our first single career and young couple prayer meeting and Zoom conference. So, to God be the glory. Many of you had joined today doon sa Global Enhancement Seminar conducted by the MBBE under Pastor Benny Abante. And kung kayo ay nag-tune in ngayon at meron kayong mga realization, please put them doon sa ating mga chat group para lahat ay ma-bless din doon sa ating mga pinag-aralan ngayon. Okay? Well, I mentioned for those who just came in, no, why we are doing this, why we have this prayer time. Because one morning I was meditating and praying and reflecting. Lord, sabi ko, magbigay ka po ng direction, ng instruction sa amin. What are we going to do with our lives as HBBC? Because, you know, whether you like it or not, as a Christian, naka-attach lagi ang buhay natin sa church. Hindi pwedeng naka-detach ang buhay natin sa church. God works through the church. And so, Lord, as the pastor, help me to provide direction to our church. So I begin to realize as I study the Bible that pandemic, global problem, what we have today, sa viewpoint ng mga unsaved, it's all about sickness, it's all about health, it's all about economic, global crisis.
Like what I said, all of these things are reality. At kahit tayo Christians, kasali din tayo sa reality na yan. But we look at the pandemic way bigger and even deeper than just the sickness, the health, and the global economic crisis. We look at it, natipanang kita tayo, the devil has caused everything to happen like this. Why? Diba? Yun ang isipin nyo eh. Bakit ginagawa ito ng Diablo? Para lang ba magkaroon ng global crisis? Para lang magkasakit ang mga tao? Para lang magkaroon ng maraming mamatay? Is that the reason why the devil has come up with this kind of pandemic? Palagay ninyo, yun ba yung reason? Yun lang ba? I don't think so. There is something deeper in the mind of the devil. So, being Bible believers, I opened my Bible and I found out that in the early century of the church, talagang nandun na ang Diablo. Nang ginagawa niya, dinidisturb niya, dinilimit niya, pinaprohibit niya, dinidisintegrate niya yung church. No? Para sa ganon ay malimit yung kanyang capacity and effectivity to carry out the Word of God. And so, taking that into consideration, sabi ko, oh, this pandemic is not just something about prophecy. Na pag tinitignan natin, naku, signs of the time, malapit nang dumating ang Panginoon. No, no, no. The pandemic is not just an issue of prophecy. It is something as an issue of history. Meaning to say, mula pa noon hanggang ngayon, ang ginagawa ng Diablo, he is doing a move to really disturb the church. Kaya tignan nyo ngayon, bakit bukas ang mga mall, pinayagan ng mag-inuman, pero awang gimong? Have you ever wondered? Although we are not being persecuted, we are not being persecuted. What the government is thinking about is the safety. But this time, medyo hindi na yata fair ang laban. Kasi, bakit hindi pwedeng magtipon ang mga God's people sa church? Samantalang, this is just for us, huwag niyong ilalabas ito. Which is, sa atin lang to, this is just sa ating group, sa ating meeting. You know? So, bakit hindi papayagan yung church? Di ba? Kasi ang reason, well, like South Korea, yung reason ng pag-spread ng COVID-19 ay dahil sa isang religious gathering. That is correct. Pero look dito sa Pilipinas, pumunta kayo sa mall. Kanina pumunta kami sa 105. Wala namang social distancing doon. Di ba? Ang meron lang pagpasok mo, may spray. Hindi pa lahat ng kamay mo spray. Konting spray lang sa kamay. Tapos kukunan ka ng temperature. Yung temperature ko pa nga kanina, 34 I cannot believe it. Diba? 34 yung temperature ko. Oo. So, groceries, walang social distancing doon. Diba? Mas matindi pa yung exchange ng pera Diba? Marumi yun. Malay mo kung may virus. So, the thing now is, how come? Kaya kung titignan ninyo ngayon, the news is really full of balita tungkol sa mga namamatay, sa mga nagkakasakit. Like what I said, di natin inaalis yun. Reality, kasama tayo sa mundong ito. We are living in this world. But as Christians, we have the Bible that would teach us to understand, to discern, to see things in God's viewpoint, because from that standpoint, doon tayo magkakaroon ng wisdom, vision, direction. Ito ang gagawin ko. This is how I respond to it. So nga, daily prayer meeting itang Arabi is a product of that meditation nga inli ti abo kanya gaputa nakitak na kasjay. So, nirebuke the Bible, what did God's people do, what did the early churches do to respond to such kind of circumstances, bad and evil circumstances. And you will find out what they do is pray. Kaya yan yung aking preaching nung Wednesday night. Di ba? Kaya in the next weeks kako, Lord, yes, I will respond to that. Kung yan ang kalooban mo, okay, Lord. Kaya naisipan ko ito. Because all together cannot come in one place, especially now. Meron tayong mga kapatid. Tingnan nyo, international na tong natin. Nandito na ba yung mga Australia people? Wala pa. Yung mga Australia brethren natin, wala pa. Okay? But we already have from Hawaii, from Norway, from Claveria, Lawag, Pasukin, all around the place. So, through this, we could come together in prayer.
We could come for fellowship. Sabi nga ng Bible sa Acts chapter 2, they continued steadfastly in the apostles' doctrine and in fellowship and in prayer and in breaking of bread. That is what the church ought to be doing. So if our government meets every day, they talk about guidelines. Walang ginawa kundi yun eh. Dapat tayong church may ginagawa rin tayo. Maliban doon sa nakikinig tayo ng live stream, and what a blessing, di ba? Napansin nyo siguro, akala ng Diablo tagumpay siya sa atin, no? Na, ayun, nawatak yung mga churches natin. Pero if you look at it, through live stream, no? Ang dami na nating mga viewers. Oo, ang dami mga relatives natin abroad. You know, they are watching our services and people are getting saved. Yung mga brethren natin na iba sa abroad ay nare-revive, nakakatanggap na sila ng preaching sa ating main sanctuary. To God be the glory for that. So, expect more meetings like this in the coming weeks and months because this is what the Lord is directing us to do. We need to respond to the challenge of the day through concerted, united efforts of prayer. Amen? Amen ba? Can you thumbs up na lang? Na kayong mag-amen ng malakas dyan? Okay? Ayan, very good. Okay, so kitang-kita. So as of, meron na tayong 24, more will still be coming. Okay? So let us continue to pray for one another. Ang gagawin na lang natin mamaya, mga kapatid, kapag limited, time tayo please post your prayer request doon sa ating group chat. Please, post your prayer requests doon sa ating group chat. Any prayer request you have, don't hesitate, huwag kayong mahiya. Anyway, close group lang yun eh. Group chat naman yun. Lagay nyo lang doon. Kailangan nyo ng pera, sabihin nyo doon. Pastor, kailangan na namin ng pera. Okay? So ilagay nyo lang doon kung whatever is your prayer request so that everyone could pray for us. Okay? So tonight, I would like to share a devotion to each and everyone. Ilang minutes pa tayo dito sa meeting na to? 30? We have 23 minutes more. Okay? Please open your Bibles to 2 Chronicles chapter 32. 2 Chronicles chapter 32 verses 1 to 8. Ayan. 2 Chronicles chapter 2. Okay? Sige, if you have your Bibles. Amen. Mali yata yung nakuha kong text. Ayun, 2 Kings, I'm sorry. 2 Kings chapter 20. It should be 2 Kings chapter 20. First and 2 Kings. Okay, 2 Kings chapter number 20. Ayan. In those days was Hezekiah sick unto death. Nagkasakit si Hezekiah na ang kanyang sakit nakakamatay. Parang COVID-19. And the prophet Isaiah, so dumating yung man of God. Si Hezekiah kasi king ito. At dumating na siya, yung pinaka-presidente ng bansa, nagkasakit. Okay? Dumating ngayon itong man of God, si Isaiah, the son of Amos, came to him and said unto him, Thus saith the Lord, sabi ng Panginoon, Set thine house in order, for thou shalt die and not live. Sabi niya ganyan, urnusam tabalay mo kat matay ka. Kat saan ka nagbiyak kunana. Then he turned his face to the wall and prayed unto the Lord, saying, I beseech thee, O Lord, remember now how I have walked before thee in truth and with a perfect heart, and have done that which is good in thy sight. And Hezekiah wept sore. And it came to pass, after Isaiah was gone out, di palabas na si Isaiah, no? Doon sa palasyo, that the word of the Lord came to him. Kinausap ng Panginoon si Prophet Isaiah. Sabi ng Panginoon, Turn again
and tell Hezekiah, the captain of my people, thus saith the Lord, the God of David thy father, I have heard thy prayer. Wow. I have heard thy prayer. I have seen thy tears. Behold, I will heal thee. On the third day thou shalt go up unto the house of the Lord, and I will add unto thy days 15 years. From the moment na sinabi ni Isaiah from God kini Prophet Hezekiah kunana, set thine house because you will die and not live. Hezekiah prayed, besought God and said, Lord, Panginoon, please, wag muna. Umiyak siya talaga sa Panginoon. At pinakinggan ng Panginoon yung kanyang panalangin. At sinabi niya kay Isaiah, Isaiah, bumalik ka. Sabihin mo sa kanya, I heard his prayer and I'm going to add 15 years. The title of my devotion tonight is 15 years more. That's the title. Ha? Yan ang title ng ating lesson at devotion ngayong gabi. 15 years more. Now, all of us are vulnerable to the COVID-19. Lahat tayo ay pwedeng dapuan, hindi lang sa COVID-19, but all of us eventually will die. Nagkataon lamang na dahil sa COVID-19, maraming namamatay. But what if the Lord says, this year you will die? Diba? Halimbawa, pag sinabi sa'yo, John Paul, mamamatay ka na. Siyempre, si John Paul magpipray. Sasabihin niya, Lord, wag muna po. Mag-aasawa pa kami ni Anna Rose. O, diba? O, paano pag halimbawa, sinabing ganyan kay Sister Cherry. O, sabi ng Panginoon, Cherry, mamamatay ka na this year. Yung sabi ni Sister Cherry, Lord, wag muna. Hindi pa kami nagkakaanak ni Brother Glenn. Kukunin mo na ako kaagad. Diba? Pag sinabi kay Lester, Lester, I'm going to take your life this year. This is your last year. So, apply that to yourself. What if God will take your life this year? All of you are young. Young couple, young career. You have your plans, your goals. But what if God says, hey, I'm going to take your life this year? Everything will totally change. Di ba? Wala na yung plano natin. Wala na yung mga goals natin sa buhay. So, Hezekiah prayed. Sabi niya, Lord, please, wag muna. Wag muna, Lord. May mga gusto pa akong gawin. Oo. So, anong ginawa ng Panginoon? He said, okay, I will give you 15 more years. That's the title of the message tonight. If the Lord will give you 15 more years, di ba? Anong gagawin mo dyan? I'm 35 now. In the next 15 years, I will be 50 years old. So maraming, pag kinisip mo yung ganyan, maraming mga bagay ang aasikasuhin mo talaga na, wow, if I'm going to die in the next 15 years, at mamamatay ako, kuna ko ng Panginoon by the age of 50, anong dapat kong gawin ngayon? 15 more years. Ito ay message para sa atin. Young career people, young couple, please consider this. Okay? Ngayon, ang sinabi ng Panginoon kay Hezekiah, set thine house in order. Tonight, gaputa basit, dahil time tayo, duwa nga banag iti inak iburay kada kayo. Okay? In 15 years more, kasi ganito yan, merong kasabihan, si Benjamin Franklin. Sabing ganyan ni Benjamin Franklin, sabi niya, life's tragedy is that we get old too soon and wise too late. Ha? Nakuha nyo? Life's tragedy is that we get old too soon. Kana nagalisto tayo ng lima. Kaya ako nga 35, feeling ko, parang bata pa ako sa aking pakiramdam. Di ba? Niisip ko, nung si Pastor John ay 35, medyo malaki na tong church noon. May mission na yata tayo sa pasukin noon. So, kastiti tawon na idi. Kasting nga trick na. We get old too soon. Nagalisto tayo nga tumaeng. But wise too late. Nala daw tayo nga nagnagag. Nala daw tayo nga mabigbig kan ma-realize. Digiti dapat nga aramidin tayo. Iso nga mo yung kakabsat. Hanyo ipalubos nga glabas. Digiti umay nga taw-tawan. Nga mamisan tayo ti pagayatan iti apo. Dayjay iti dapat nga desire ti puso yo. Kararat ti puso yo. We get old too soon.
but wise too late. Let me suggest to you two things tonight to set in order. Number one, set your heart in order. Set your heart in order. Deti puso tayo, iti dapat nga umuna nga urnusan tayo. Problems, circumstances, what people say, everything around you, lahat yan, madali lang yan sa Panginoon. Pero ang pinakaunang responsibilidad na dapat tignan natin always is our heart. And if we are going to reap blessings in the future, we must cultivate our heart. First of all, cultivate godliness. Cultivate godliness. I was meditating the book of Ecclesiastes recently. Pakinggan nyo to ha. Kasi alam nyo, yung nagsasalita sa book of Ecclesiastes, alam nyo ang prinsipyo niya? YOLO. Who among of you know what is YOLO? Y-O-L-O. Ha? Ha? Hugot yan ng maraming tao. Y-O-L-O. What does that stand for? Y-O-L-O means you only live once. Correct? Ngayon, dahil ganyan ang sentiment ng karamihan, you only live once, anong sabi nila? Enjoy life. Di ba? Pamisang ka lang agbiyak. Enjoy life. Yan ang adage. Okay? Yan ang philosophy ng world. At alam nyo, yun ang philosophy nung sumulat ng Book of Ecclesiastes. Basahin nyo yan. I really encourage you to do it para maging wise kayo, ma-realize nyo ang buhay. Kasi you are very young eh. We are all young. Iso nga dating nga meeting kat hangko inraman eh. 40 above kasi, di ba? Medyo sa valid experiences dan, malayo na sila sa buhay eh. Compared sa atin. Oo. Okay? Datakat 40 above ka dato ita. Sino? Itag na iman eh. Mambena, si Mambena pala 40 above. Sige, diyan ka lang Mambena. No problem with you. Okay? 40 kami isuna. Anyway, pag-aralan nyo itong maigi. Kasi, eto yung ano ng tao eh. You only live once. Enjoy life. The Ejecting mindset. You only live once. Enjoy life. Alam nyo, read the Bible. Please meditate Book of Ecclesiastes. Yun ang mindset at philosophy ng writer of the Book of Ecclesiastes. Ano sinabi niya? Nung nagkaroon ako ng inclination sa garden, nakpatak-durak tidakkel ng orchard. Di ba? Nung nagkaroon ako ng inclination sa mga animal, nagkaroon ako ng collection ng lahat. Palagay ko si Solomon, may collection sa lahat ng animal. Mga Shih Tzu, mga Doberman, mga canine, lahat yan. Now, I'm not saying that having these things are evil. Pero, han nga dapat isudigitoy itimang grip itibiyag tayo. Di ba? So, balansin tayo lang, di panunod tayo. But, look at this. The Book of Ecclesiastes, at the end of it all, after he experienced yung tinatawag na you only live once, enjoy life, anong sabi niya? All is vanity. Gusto mo bang matulad sa kanya na bandang huli ng buhay mo, anong sasabihin mong ganyan? All is vanity. What have I done? Di ba? You are trying to find joy outside the will of God. You're trying to find happiness outside sa kalooban ng Panginoon. At the end of it all, you would say, like the men in Ecclesiastes, anong sasabihin niya? All is vanity. Kaya alam nyo, doon sa last verses ng Ecclesiastes, anong sinabi ni Solomon? Yung writer, sabi niya, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God. You know what is fear God? Godliness. So if I were you, kasi ako, settled na ako sa buhay ko anong gagawin ko Etong si-share ko sa inyo, personally, conviction ko to as a pastor. Kasi itong dealing ng Word of God sa akin. Ewan ko sa inyo, but, settled ako sa bagay na to. Sabi niya, fear God, keep His commandments. This is the whole duty of man. So I told God, a few years back, sabi ko, Lord, okay, I'm going to make up my mind. I'm going to make this resolution. Yes, thank you for the material blessings and thank you for the material blessings na ibibigay mo pa. But God, I'm going to incline my heart to godliness.
cultivate godliness in your heart. Okay? That is number 1. Pangalawa, cultivate goodness. Cultivate goodness. There's so much evil, there's so much hatred. There is so much bitterness in the world today. There is so much anger. Wow. Awang nga tatlugar nga awang pakakitam tikas jay, right? Unag ti pagtaengan, pagobraan, media, and you, ano pa, ilang minutes pa? 10 minutes? Okay. 10 minutes pa to. Magbubukas ulit tayo ng one more meeting later. Last na yon, yung meeting na yon. So, you know, there is so much hatred everywhere. So much bitterness, so much sentiment, napakadaming hugot. At mukhang ito yung nagda-drive na sa mind at puso ng maraming tao. Pero you know what? Nagsimple ko na ti Apo. Be not overcome of evil, but overcome evil with good. When you are browsing the Facebook, keep your heart. Anatan nyo na puso yung kakabsat. Han nga amin na makitam di takat makapasaya at iti spirito. Han nga amin na makitam di takat triggeran na iti kinaimbagkan ka. Kaadwan di takat triggeran na ti dakas yan tapanunod tayo. That is why as a young person, you know, you cultivate goodness. Goodness is just like shine in the dark. This world is full of darkness, hatred, bitterness, anger, division, wrath, ano pa? Pagkabahabahagi. Punong-puno. And if I look at this generation of young people, digiti ad-adding tayo, kailangan nga mas bibliat ubrahan dahang at Facebook. Because you know what? Sa dinami-dami ng exposure nila sa social media ngayon, pansinin nyo yung kanilang mga words, how they say words, what are the words that they are saying. Malaki ang influence ng worldliness, you know. That's why in the next 15 years, you will want to cultivate goodness in your heart. Kayo, anong gusto mo? Ikaw ba'y maging basura ng lahat ng galit in the next 15 years? Maging basura ng lahat ng hatred sa grabong amin, ilmunong amin. Ayan. Basura ka ng lahat ng bitterness, lahat ng masama, lahat yan. Iko-contain lahat. That's what you're going to do in the next 15 years. It's not worth it. That's why if you're going to set our hearts in order, number 1, cultivate godliness. Number 2, cultivate goodness. Number 3, cultivate grace. Cultivate grace. Ano dito grace, Pastor? Daytoy DJ presence ti Apo biyag tayo. Daytoy DJ panakipagpagnam iti Apo. Well, there is so much fear. There's so much uncertainty in the world. There is so much hopelessness, you know? And kadatay nga anak ti Apo, hante maiwasan nga maapektaran tayo iti puso. Yeah? Nga da panagdanag, panagbuteng, panakariribok, panakatulala, nudaduma, panagmulmulengleng, panangsulsulbar, digiti problema at pampanunot tayo, kasano nga ta, things like that. And you know, one of my life verses is Philippians 4. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Meron pong sinabi sa Alexander McLaren, pakinggan niyo po ang kanyang quotation. Sabi niya, anxiety does not empty tomorrow of its sorrow. O, di ba? No agworworry ka ita, hanamapukaw di gijay ladingit iti masangwana na aldaw. Your worrying today cannot eliminate the sorrows of tomorrow, but only empties today of its strength. Ang gagawin ng anxiety sa'yo, kat-drainan na DJ pigsam. Gusto deta kakabsat. Ag-suffer ti health mo, ag-suffer ka mentally, ag-suffer ka emotionally, kathan na kayat ti Apo nga mapasamak kadatay dito kasi mahinder di growth tayo kakabsat. So nga kayat ti Apo, makipagpagnatay ken kuana tapno ti puso tayo agab-abound ti parabor. We must be abounding with grace. Amen? So, bits lang digiti itod ko kada kayo. Ayan, digiti habang i-share ko kada kayo sa totoo lang pagbibiyagak dito iti agdamdama. So, cultivate godliness, cultivate grace, cultivate glad. Number 4, cultivate gladness.
cultivate gladness. Rejoice in the Lord always. When you talk about joy, it matters where does your joy lie? Ibig sabihin, what's the source of your joy? You have to define and determine ano ba ang totoong makakapagbigay ng sense of satisfaction and sense of joy sa'yo. You've got to determine that. You've got to answer that question. Oh, if I were to ask you, wag kayong sasagot, pero ipe-personal ko lang. Halimbawa, si John Joseph, ano bang totoong makakapagbigay sa'yo ng joy, John Joseph? Siguro sasabihin ni JJ, pag nag-asawa na ako, napakasaya ko na. Naku, Joseph. Tanungin mo sila Ernest, sino pang mga married dyan? Si Rosiel, si Pastor Bear, si Sister Cherry, sila Brother Conrad, Pastor Dennis, tanungin nyo nga yung mga yan. Kung tama yung kaisipan ni John Joseph, halimbawa na, pag nag-asawa ako, napakasaya ko na. Di ba? O kaya pag sinabi naman ng iba, alam mo, pag meron akong ganitong kalaking pera, napakasaya ko na. You know, while you are still young, you've got to really determine this issue of life. Ano ang makakapagbigay sa'yo ng satisfaction, ng joy? I made up my mind years ago. No matter what comes and go in my life, God will always be the source of my joy. When I know I'm doing the will of God, katamok nga maparagsak ko iti Apo, kat di pa nag-obey, mapaisem ko lang ti Apo, that is enough for me. Amin di ito secondary lang. They are good to celebrate, they are good to bring happiness, but you know what? I made up my mind. I made up my heart. Rather, that if I'm going to live my life in the next years to come, I must cultivate gladness. We are surrounded by many sorrow, by many griefs. Let's pray for Mang Ryan and family comfort. Namatay yung kanyang kapatid. But our joy should rest on the Lord. Amen? 3 minutes more? Okay, sige. Let's just continue. We'll open another hand. Cultivate generosity. Cultivate generosity. While you are young, well, there's nothing wrong in saving. But you know, there's nothing wrong in investing even. But everything in this life is unstable. At there's nothing wrong in preparing for our future because the Lord taught us to do that. Yes, pero alam nyo, hindi nawawala na as God's people, yung abounding grace, sana maklaim nyo rin yung 2 Corinthians 9:8 na totoo ito sa buhay ninyo. Meron ba sa inyo dyan, mga kapatid, ang makakapagsabi, Pastor, alam mo, yung 2 Corinthians 9:8, totoo sa buhay ko yan. Napatunayan ko yan. Na-prove ko yan sa buhay ko. Ano yun, Pastor? God is able to make all grace abound toward you, that ye, having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Na masasabi mo na, you know, Pastor, through generosity, nariknak ti parabor ti Apo. I would not say nga numang tudak ita, baka isot maudin. I know God will provide more so I can continue to give and share. You know, that is generosity. So we'll have to close. Detoy, open another meeting for the last point tonight. Okay. Ilan na yung natin kanina, participants? 20. We had 27 participants kanina. That's wonderful. Okay. Sige, let's wait for the rest. Ayan, nakikita ko na si John Joseph. Amen. Praise the Lord. Oo. Pero mukhang madilim dyan Kitang-kita ko yung ngipin mo. Amen. Alright. So that's wonderful. That's good. Let's wait for the rest. Okay. We have 16. Sige, antayin muna natin yung iba. Amen.
We had 25 kanina. Okay. Right. So now we have 20. Okay, waiting for the rest. All right. So I think we can resume. Okay. So I was talking about, ano yung topic natin? 15 years more. So I'm 35. If after 15 years, I will be 50 by the grace of God. So, you know, what should I do? Okay, I must set my heart in order, cultivate godliness, cultivate goodness, cultivate grace, cultivate gladness, cultivate generosity, and last on that point is cultivate growth. I must always have the desire and willingness to grow. And in the course of my growth, I will need counsel, you know. So nga, don't hesitate to seek counsel. The Bible says, in a multitude of counselor, there is safety. Malaking bagay na mayroon tayong mga godly, able, seasoned counselors. Okay? I have another topic for that, no, about seeking counsel. Okay? So, last tonight, dito sa ating devotion, I would like to address this naman sa ating mga young couple. Pero kahit hindi pa kayo married, this is good for you. Okay? Kasi eventually, mag-aasawa na itong si Mayan at saka si Isagani, di ba? Amen? Si Perlita, praying, malapit na silang ikasal pala. Alright? Oo, si Alona, nandyan na si Buntis. Okay, malapit ng mga anak. There they are, si Romel and Alona. Alright, so, well, not only set your heart, because 15 years more, but secondly, set your home. Okay? Set your home. Now, dito yung lockdown, kasi siyempre, stay at home tayo amin. Okay? Yung iba nakabalik na siguro sa trabaho. That's good. But yung iba is work from home. Ibig sabihin, you are at home, pero you are doing your work sa trabaho mo, no? Sa bahay mo ginagawa. But we need to set our homes in order. Nakamay-mayat deti fellowship tayo at papada tayo ng ububing pa iti anak na. Ayan. My eldest Kirk is, ano to mong Kirk? 7. Okay? Keon will be turning 2 years old this coming June by the grace of God. Si Catherine will be turning 6. Oh, palubos mo't iti apo. So, all of us, sabay-sabay itong ano natin eh. Sabay-sabay tayo. Okay? Medyo mas inauna lang digiti ubing ko compared digita anak yung dando mga kakabsat. Ni Pastor Ver, manong taon ni Hadasan? 8? 8? 9? 8. Okay, so medyo agkakarusat digiti anak. Kada kayo mat nga daduma, agkaroon kayo tupay ten anak. You know, listen. Deti pa nag-conduct ko ti live stream. Napansin nyo nga kadigiti recent premiere, di ba? We were doing a premiere live stream. Because may iniisip natin, papaano kung during the service, nawalan tayo ng kuryente, nag-down ng internet, sira yung ating live service. So what we did, nagpi-premiere kami noon. Nire-record ko lahat, from singing to preaching. Mas mahirap pala yun. Kasi pag hindi mo nagustuhan, take 2, take 3. Minsan it would take us 2 days to really finish one whole service. Mahirap, mas mahirap yun. Nalalaka deti live, timbaga mo, babawi na yun na yun. Okay, so you have to really go ahead. So anyway, I would spend a lot of hours reading, studying, preparing my lessons, studying my series of lessons like that. Kat tinangtignayan ti apo kanya, digiti anak ko. Umuna, dito relasyon mo ni Mrs., how I could be a blessing to her. Secondly, digiti anak me, you know. So the Lord convicted my heart.
nga awan serbi na nga nabalegi ka agpaiso nga pastor, nabalegi ka iti karir kada kayo nga gubobra, nohan nyo matubay kan mapadakkel nga nasayat dagiti anak. Ti maysa nga verse nga naka-extract ka di Proverbs, ay di Ecclesiastes manen kunana kat agasam kunana nakagaggaget ka kunana ka. Kalakad dyan, nakagaggaget ka, idikwan, bimaknang ka. Tatan kunana matay kan, ti problema, di jay sumublat, jay sumarunukan ka, kunana. Kat, no amunan to nga aywana, no amunan to nga take good care, ni kita nga inbatim. And this is vanity, kunana ka talaga. You know? So I was thinking of that. Kat kuna, no, kita nyo in the next 15 years, alagat, di gito ikat kala projection lang ikarkarara, kat mai-share ko kanyayo. Ayan. In the next 15 years, I will be 50 years old. Ni Kirk, 21 to taon na. So by the time nga, nalpas dati 15 years nga pagsasaritaan tayo ita nga 15 years more, iso topic tayo. That's the title of the message. Kat 50 years old that taon. 21 years old to ni Kirk, kas pagarigan. Diba? So by that time, dapat agad nakanak-nagam to kung mga tao dito yan. Dapat nalalingam siya. O, di ba? Hangko ibaga ka nalaingat. Malagat kas delata na ito, nalalingam siya karot. Di ba? Kumbaga kat mas broad, kumapa yun, iti knowledge na kasi agasam na ti duwa nga lulong na pastor. Ti papang na pastor. Ti uncle na ni Sir Glenn, preacher. Ni uncle na pa yung mesa ni Sir June, preacher pa eh. So, di ba? Isipin mo, dapat very broad. But you know, no hante nga makita ang dati nga banag, kat mamisan tayo in the next 15 years, tala nagurunong tinukubra tayo. Tela, alahan na dakas, teko na ako, nahan na dakas in itself, ti agurunong, agpabalay. But you know what, listen, we have to really look into life deeper. Teko na kita tayo jay beginningan, what is the greatest tragedy? We get old too soon, we get wise too late. And that's the biggest tragedy. Hanyo ipalubos nga sayon to la ma-realize di ito yung advice into no 45, 50 years old kayo. Itapelan. Kaya nga ti-title the message, 15 years mo. O aganak ni Alona into no June. Sir Romel. So in the next 15 years old to dito, anak yon. Lalaki. O di kas la kanya, 15 years old at dinagpastura. So dapat di kita preachers to di kita. Dakay nga panggap nga agasawa, di gito di kitaan nyo. Di ba? May da perlita kin ni Angelito nakisarita tagkasarda kanon. Makas-asawa dahan na ya. Talaga nga mapanan tayaw na. Kat ko nagkadakwada, alakat damot taang yon, nakakam kayo, muyo ti biyaga, hanga de, iti kala teenage puppy love, nga de, romantic, de, iti plaster yung kunat. You know, you are at age. So dapat, aganak ka nga sigo, kung nagkadakwada, kaanak da nga dapat na sigo. Talaga, isot purpose nga agasawa. And what is the point of it all? Lukitaan, 15 years mo. Katikit kitan tayo kat deti pagayatan kat pa nagserbi ti Apos. I was telling them, you know, kanak kasigod. Kaya ito, 15 years more. Sana ang prayer ko si Kirk, preacher na to. Si Keyon, preacher to mo to. Ninaning, may isang part iti full-time staff iti church. So, kastamad ni Pastor Bero, 8 years old ni Hadasa. In the next 15 years, 23 nanto ni Hadasa. Di ba? O, ni Conrad, kada JP, nag-turn 1, kada 2, digite ubing, turn 1 ay, digite ubing yung tayo, 1 year old. O, in the next 15 years, 16 years old. So, amo yung kitaan nyo, dito yung ba nagkakapsan. Tilubong tilata concern na kat, dito lang, health, house, digite ambitions. Di ko na akong kakapsat, hante nga iset aside digitay. Because dati mo tilubong part-time mo ka digite nga realities. Pero as God's people, at the divine direction tibiyag tayo. Nga haan lang nga, dayjay nga banag tikit kitaan tayo. Di ba? So, set your house in order. Iso nga, dayjay, you know, every Monday night, at the dete ipatpatulod ko nga family devotion lesson. Tapno ma-encourage amin nga family nagkaroon di family devotion led by the father at home. Di ba? Recently, ni Mrs. Deti gapo ka deti lockdown, kaputan daw ito pa nagbasa. Inaramit na separate kwartudan. So nga,
Hami kakaida digiti ubingan. Ada separate nga kwartudan. Tapos nga ramid isuna detay harap na ganan digiti schedule da detay chart. Pagkapagkat na nga routine, nga surutan da every day. Every child needs to follow a routine. They need to follow a routine. Oo. Kat dayjay, kung nakaring tibigat kat devotion, done, ganon, na routine, na surusurutan da every day. And I'm sure, kada kayumot nga parents, adamo digiti impact yung rules, guidelines, kan napintas nga way nga panang muliyo, kadigiti ang anak. Hanan na lakat agmulit anak kakabsat. Na talaga, it's a great challenge, very challenging timang muli ti ubing. Kat one night, may isang in-impress mo ti apo kanya, kaputa ma-discern ko nga ni Kirk, nalaing deti ubing, ngam nakurang iti discipline. Kasi gagangay nga ti lalaki, nakuti, very aggressive, so nalaing ngam nakurang ti discipline. Iso nga, tin-impress ti apo kanya, kat i-share ko to kadagayo kakabsat, maybe this coming Sunday. Dadete paaramid ko nga dete guidelines in making decision. Nga pang child, pang ubing. Guideline in making decision. Halimbawa, number 1, kunana. Will God be happy? Ayun, di ba? Tatanungin niya, yung gagawin ko ba, will God be happy? Number 2, will this be a blessing to my siblings? Makabless nga ta, kadigiti kapsat ko detoy. Number 3, will the Lord bless me when I do this? Bendisyonan na nga tati apo no aramidag detoy. So, 5 to 10 guidelines nga mai-post yan ta kwarto dagat everyday nga mabasa deta ubing. Dumket iti memory na sometime later ti biag na maawatan ng 20 cents tuno karon ti maturity, experiences, exposure. Ijay nanto nga maawatan ti sense di gijay nga truths ken wisdom. Ngam dayjay to time nga maawatan ng di sense, dimket to nga permi di panunot na simmagupsep di panunot na di jayan. Kat iso di ko na di Bible nga, train up a child in the way he should go, irwam mo na, so that when he is old, he will not depart from it. Iso nga data di advice ko kada kay ngayang couple, at kararag kay ti apo, kitaan nyo no ana dayjay, mading plaster data ubing, han nga dati controlling nyo. It's not about controlling a child, it's about training them to do right, training them to behave. Dayjay. Kat ni Kiyon, dede kayon tayo nga kat 2 years old ton. Apo, idi damo mi nga ibaba dito kapilya no deti live stream. Mapanakalay aton dita stage pag na surusurutem kat tikas ta nga ubing hanna dapat mairwam tikas ta ubing. Nga surusurutem di kayat na. Surusurutem di papanan na. Isurusurut mo di magan kay kuana. Hindi yun ang dapat training sa bata. You know? So, one afternoon, tinugawan ni Mrs. talaga nga, sit. Ado nga aneng-eng na, ado nga ayeng-eng na, ado nga riri na, kadam amin. Agsarwa-sarwa pa, agsangit, kada amin. Pero, praise God. For the Wednesday night, tagadirugi na, nakatugawan. Nakatugawan. Tatano, pagtugawan, nakatugaw latan. Awa maaramid, nangarot, isot na irwang gingwanan. No sit ko na, amo nang hana mabaling bumaban. Dayjay. So nga kada kayo nga padak nga ububing, amo ka ni Pastor Bear, adumat ti mai-share na pa nga wisdom regarding this nadakkel mo ten nagadak nakaslaganyak, but you know, nada kayo agdamdamo kan mangrugrugi kan kada kayo agpangpanggap nga agasawa. 15 years anat aramida. No agasawa ka, aganak ka, you know, in the next 15 years you need to set your house in order. Set your house in order. Eto listen, I will end with this. The world has a template and model and how to build a family. May template ang mundo eh. Pag tinignan mo yung ideal family life, yung American dream, yan ang template ng mundo. Diba? Di kita makikita yung drama, di kita Korean, na drama, kadam amin. Diba? Yan ang template ng mundo. Parang pinapakita ng mundo, ito ang ideal life, ito ang masayang buhay, ito ang successful na buhay. But listen, the Bible is our template. Nasa Bible ang template natin. And not only that,
ti pampamilya dagiti kakabsat iti Apo nga godly. We have Christ-like examples. We have godly families who can serve as models to us. They are not perfect. Not all families in our church are perfect. But somehow, adda mabalintay nga pangalan ti idea how to raise a family, how to build a family in the next 15 years. Amen? Oh, iso nga, da kayo nga single, eta di karkararagyo. Ha? Da kayo nga ni agasawan. Ni Mayan, kini isa gani. Ni John Paul, nga ni kay Mutan, ayan. Oo, sino pa? Ni, sino pa dadata? Nga ni agasawan. Ha? Ni, ano yun? Perlita. Oo. Ha? Ni Carla, baka 10 years pa dito. Oo. Ni, sino pa? Ni John Joseph, medyo ma-overripen. Okay? So, anyway, ni Kevin. Oo. Deta. So, ang panunutan nyo kakabsat, ayahan nga deti Facebook lang ti pagibasbasaran nyo biyag yung ano na nakita yung umapal ka asigod, kasjay kuma. You know, you must be biblically founded. You must be biblically grounded. This is the time na talaga nga nagpigsa ti influence ti lubong. Ti angin na kat permi nga kalano bagyo kat signal number 5. Itayab na kauri ka sa nagpigsa magtakder. Iso nga agyaman tayo ti Apo at dadigiti nga pamalagip at dati sa uti Apo dadigiti daily devotions. Hindi ka no pa Jebrail, type not ima na. Yes, Jebrail, we acknowledge you. Oo, medyo overripe kansan. Okay? So, anyway, in the next 15 years, kakabsat, please consider this. Dati kat na pintas, dati fellowship tayo, tamayat, dati kuha tayo, level tayo. Kaka-level tayo, ayan. Oo. So, set your heart in order. And secondly, set your house in order. So, consider this message tonight. Sapay dati Apo, bendisyonan na kayo nga sa ngapada. Amen? Kasla kurang dati pa nagpe-fellowship tayo. Ayan, kaya kung dinggan digiti testimony yung next time taon. Padasag to ti mga ramid iti outline. Pag-testimonyon kayo to. No, next time, maybe kada meeting tayo got 2-3 ti agser ti testimony. Okay ba yon? 2-3? Tapnon makapag-ground na kasjay. Amen? So, kikinararag tayo. Pipinalagip tayo itong galmaysa. To God be the glory. Ala, iyan mute mo. Agore ka. Iyan mute mo amin na. Sa utay amin na. Nala, sige. Dinggan tayo mo. Maawatan tayo. Sige, iyan mute nyo. Okay. Ni Jebrail. Greet ka, Jebrail. Hanggang nag-greet itay. Sige, Jebrail pa lang. Bumati ka, Jebrail. Jebrail. Beri ka ni Jebrail. Iyan mute mo. So ka, Jebrail. Hello, Pastor. Yes, good evening. Good evening, Pastor. Yeah, kumusta ka? Kimutong kan? Un Pastor. Ay, dingdingin kami ngayon. Mang kami, madamat pa kami, Pastor. Ay, dingdingin mo daw. Mama, deti, kayo, Pastor. Yeah, hi, Tito Dante, Tita Yolin, yung pagkarabi yun, Tita. Happy dinner. Kada kay Tita, sa ngapada. Praise the Lord. Hello, Pastor. Siyakat na maintain ko lang deti weight con from 99 to 87. So, I'm latan 87, 88. And I feel better. Pintas. Deta pa iti may isang kitaan tayo kakapsat. Pagsasaritan tayo ito no next week. Deta health in the next 15 years. Hanyo kayat nga 40 years old tayong awaan ng pigsa tayo. Madi kakapsat. Kasi na no, the next 50 years kat umulin to pala, digitian anak tayo, kat awan to pigsa tayo. Puro saksakitan. So, dapat, aywanan tayo, digiti salon at tayo. Amen? Amen. Oh, sige. Sino pa iti ko dita? JP, bumati ka, JP. Nandiyan si JP. Good evening, Pastor. Good evening, Kabsat. Amen. Yeah. Good evening. Praise the Lord. Oh, nukit kitak ni Kirk, makitkitak iti langak iti ubingak.
Oh. Ngam nukit kitan nak ni Kirk, sapit ang makita na mo, di pagbalinan na. Oh, di ba? Okay ba? Ulitin ko. Pag tinitignan ko si Kirk, nakikita ko, kasi di lang bingat, nagugwapo ak labasit. Ngam nukit kitan nak ni Kirk, sana makita na ti pagbalinan na. Kit ko na nakasjay tumot ti pagbanagat. Oh, di ba? So nga di kita kakabsat, di kita antay nga nasayaan. Okay? So itultuloy tayo, dito nga fellowship tayo, dito nga chat group tayo, kakabsat tapnon sumayaat tayo, kumintas ti spiritual life tayo, kana mayat ti pa nagtultuloy tayo ang servit ti Apo. Okay? So ngarod, pumakada akon, ha? Basta dito radyo dito, ayan. Awan ti pamakada, bilang tayo kakabsat, ng pumakada akon, itong galmaysa na yung bagarabi itay amin, at kikita tayo tumanan ti live stream to no Sunday, palubos ti Apo. So, no anyaman, digiti prayer request yo, no na-realize yo kada ito preaching, please, ikabil man yan ta comment, di kwa tayo, di chat group, ikabil man, tapno, mabasa titong galmay sa akat, baka minister ka, digiti sabsabali, di nakisaritaan ti Apo kanyayo, kada ito nga topic tayo, 15 more years. So, please, everyone should put a comment or a realization on the chat group. Okay? So, good night. And intay manganan, God bless you all. God bless, kakabsat. Good night.